Hi guys! Welcome back to my channel, and I'm going to give a review of Apple iWatch face silicone face cover yan. And ito siya. I ordered this one from eBay. For like nakalimutan ko na, I already forgot, but if you want to know, just go to my description. Lalagay ko na lang sa description yung link. Yan. Ngayon, itatry ko siyang ilagay. Tignan natin, let's see if babagay siya sa pink band or sa black band. Yan. Try natin tong pink. And then, nga pala, I also ordered screen protector from eBay also. Yung link, lalagay ko na lang sa description. Ito ang itsura niya pag nilagay. Ayan. Nilagay ko na yung sa akin. O nga pala, this is for series 3. Try na natin ilagay. Sana ba? Ayun. Ayan. This part, yung may bilog, ito yung sa likod. Siyempre, yung yan. And then, yung harap niya, open siya. Pero merong ibang mga clear cases na covered din yung harap niya. Lahat yan covered. Pero, ito ang in-order ko. Sabi ko, try ko kung cute. Wala lang, nagustuhan ko lang parang laruan. So, lagay na natin siya. Yan. Ganito lang, parang naglalagay lang din tayo ng cover ng cellphone. Yan. Yan, oops. Patay na natin. Yan, ganyan siya. Oop. Cute ba? Tsura. See? Then, lagay natin ngayon yung pink na band. Or ano ba gusto niyo? Pink muna, sige. Pink. Yan. Yan, ganyan ang itsura niya. So, pag sinuot natin, yan. So, what do you think, guys? Bagay ba? Or bagay ba siya? Try naman natin yung black band. Whoops. Ayan siya, guys. Let's see. Tingnan natin. Suot natin kung ano magiging itsura. Ano? Okay ba? Yan. Yan siya. And then, okay na. Mukha naman siyang okay, pero parang mas gusto ko siguro clear. I'm gonna try to order clear din para sa susunod gagawa ko din ng review. Kasi parang maganda rin yung clear. Then now, palitan naman natin siya ng purple. Let's see. Tingnan naman natin tong purple kung ano magiging itsura. Tanggalin muna natin tong pink.
purple. Yan. Parang okay din siya. Ngayon, ilagay natin yung pink band. Yan. Ano guys, what do you think? Ano mas maganda? Yung pink o yung oops, yan. Parang mas type ko tong purple. Diba? Ang ganda. Tingnan natin naman sa black. Yeah. Black band. Oops. Nasa natin yan. Oh, maganda rin. In fairness. Oh, see? Parang mas type ko tong purple kaysa sa pink. Ang ganda guys. Oh. Ganda diba? So, yan na lang muna. Ganyan na lang muna ang ating video. See you on my next. And don't forget to like, subscribe, and share to your friends. Yan. Sana nakita nyo kung ano na yung type nyo, kung pink o purple. Pero marami pang kulay to siguro next time. Yung ibang kulay naman ang nagbibigyan natin ng review. Okay. Bye guys. See you. Thank you for watching.